new best friend. Touch and with her harp of gold, goodwill
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Nung baliw singa walad bulan, ate, kalsadatan, nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang kampyon ng 10 Commandments, Mangmoy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na iFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at iFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Walang katumbas, parang lumang pagpati na di kumukumpas. Parang bagong damit, kay linis, kay putik, hindi pa nakaranas ng mantsa at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre.
Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang hulog na ng langit. Ini Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Imig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin.
mga ninong at ninang ko nagtatago. You know? Hindi ko sila makita. Hindi ko alam kung ang dahilan, you know. Ewan ko. Pero to make the long story short, yo, here we go. Well, open your ears, makinig lahat. Last year Christmas, o anong saklap. Mga ninong at ninang aking binisita. Pero ni isa, walang nagpakita. Question, baby, what went wrong? Ako lang naman ay nagtatanong. Good boy naman ako, pero bakit ganon? Naghintay ako until the break of dawn. Wala si ninong lumabas, umalis. Mabilis akong pinaalis na parang walis. Pinalabas ako at di man lang inasikaso. Babati lang naman ng maligayang Pasko. Ang lapit yo, masakit yo. Reject ang aking nakamit yo. Dahil sa natanggap kong tragedy, next year ito ang aking strategy. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, magtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Ninong Ray has this to say. Aalis ko kunin 13-month pay. At ang style naman ni Ninang Lydia, may sakit at sa kwarto nagpapahinga. Lumabas bumili ng spaghetti, pero di pa bumabalik si Ninang Betty. Puyat daw at galing daw sa disco. Sagot naman sa akin ni Ninang Frisco. At eto naman ang aking Ninong Nap. May problema daw at di pwedeng makausap. At ang aking Ninong Nick nasa States at di pa raw bumabalik. At ang sabi si Ninang Lilia, nasa probinsya kasama pamilya. Lahat sila ay di matagpuan, iisa lang naman ang dahilan. Hey! Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. So now tinuruan nyo ako kung paano rumesbak sa inyo. Yo, what am I to do? Here's a clue. Didikitan ko kayo na parang glue. Dahil sa ginawa nyo sa akin, ni isa wala akong patatakasin. Next year, abangan, hahantingin ko kayo one by one. Ninong Ray, walang delay. Kunin mo na ang iyong sick leave pay. Ninang Lydia, style mo bulok, tatatading kita ng katok. At para di makaalis si Ninang Betty, dala ko sa katerbang spaghetti. Ninang Frisco, wag ka tatakas ha, sasamahan kita pag nag-disco ka. Ninong Nap, walang arte-arte ha, sa problema mo dadamayan kita. Ninong Nick, believe ako na nasa States ka, pakita muna US visa. Ninang Lilia, wag kang gagalaw, sasamahan kita kahit sa Mindanao. Kaya pagdating ng Pasko, pagbilang ko ng 3, nakatago na kayo. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year
Oh, Han! Meron akong good news sa'yo. Alam kong matutuwa ka. Ah? Ha? Good news? Ano ba yan? Honey, buntis ako! O di ba good news yun? Ha? Buntis ka? Paano naman naging good news yun? Ano ka ba naman, honey? Ayaw mo ba makita na may baby na tayo? Ano? Nakalimutan mo na ba? Nabaog ako? Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Merry Christmas! O ano mga girls? May gift na ba kayo? Nagbigay na ba mga papa nyo? Ha? Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko, gift ko, ninong gift ko. Ayan na. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko, gift ko, ninang gift ko. Sinabi ko na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ako din, siyempre. Ibigay nyo na! Ayoko ng barat, ninong na makunat. Laging nagtatago at hindi mo mahagilap. Tawagan mo sa phone, i-text mo maghapon. Hindi sumasagot, laging naka-off ang cellphone. Ang gusto kong ninang, yung sexy. Kahit hindi Pasko, siya sa akin ay galante. Appear tayo, ang bait ng ninong ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninong, thank you. You're welcome. Appear tayo, ang bait ng ninang ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninang, thank you. Kayo na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Makinig kayo! Ipasok pababa, hugutin pataas. Ang wallet kong maswerte pag si Ninong ay may cash. At kung minamalas, magsimbang madalas. Marami pang Pasko sa buhay nyo ang lilipas. Huwag lang makakalimot sa nasa itaas. Dapat araw-gabi tayo ay napapasalamat. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko, gift ko, ninong gift ko. Tikas ng ulo nyo eh. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko, gift ko, ninang gift ko. Magdusa kayo. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa,
puro kayo hingi. iFM ay aking best friend. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Hilig magpa-cute, ay! Kikay, malambing pa sa kambing, ay! Kikay, kakarot na maharot, ay! Kikay, tabingi kumumiti, ay! Kikay, la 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 la. La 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 la. Back to top, flip flop, tag top, backless, braless, at sleeveless. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. Little Christmas tree, no one to buy you. Give yourself to me. You're worth your weight in precious gold, you see. My little Christmas tree. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. The 12th day of Christmas, my true love gave to me. 12 drummers strumming, 11 pipers piping, 10 lords a leaping, 9 ladies dancing, 8 maids a milking, 7 swans a swimming, 6 geese a laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. La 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 la. Sayaw kikay, sayaw kikay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Heto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Miss kita kung Christmas. Miss kita kung Christmas. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Ano mang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita.
hear? Do you hear what I hear? Said the night wind to the little lamb. Do you see what I see? Way up in the sky, little lamb. Do you see what I see? A star dancing in the night, with a tail as big as a kite, with a tail as big as a kite. Said the king to the people everywhere, listen to what I say. Pray for peace, people everywhere.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride. Soon Miss Fanny Bride was seated by my side. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white. Go it while you're young. And take the girls tonight and sing a sleighing song. Idol, sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! iFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na iFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig
isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at iFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 6:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is iFM. iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. I got a ponytail, you know, 'cause that's what I like. I like pigtails. You know that's right. I like pigtails. Like a ponytail on each side. Whip it. Whip it. Whip it. Whip it. You just swing to the right and then slide to the left. Then wiggle, wiggle, wiggle like you got no stress. You tie your ponytail high and then whip it to the side and let the DJ scratch until we all collapse. Whip it, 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 just right. I got a ponytail. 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 Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark, daddy shark, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. One, two, three, let's go. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. iFM ay aking best friend. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home.
We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't be control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Stop the feeling, yeah. So keep dancing. Oh, yeah, yeah. I can't stop the. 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 Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel a good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Everybody say, got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. See you move your body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Break it down. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body. Come on. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. iFM ay aking best friend. Singa maganggana. Tanang tatabunay, effects na cellphone to. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord.
Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Narito na tayo sa commandment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanay na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na iFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at iFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:13 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapathamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Kabayan JJ Ella Lambingera! Palaw-palaw sa umaga, programang Ay sa Umaga! Mga best friends natin dyan, bangon na dahil November 21, 2017 na. Araw na po ng Tuesday. Kailangan ang iyong ngiti ay abot hanggang tenga. Kasi kung hindi, best friend, sinasabi ko na sa iyo, agay, wale ang iyong Tuesday. Pero kapag nakikinig ka naman ng iFM, kami na ang bahala sa bonggang-bonggang enjoyment. Kasama niyo na po, best friend Ella Lambingera. Hanggang alas 11 po tayo dito, mga best friend. Kaya naman, tutok ka lang ha, kumapit ka lang dyan. At gusto ko, i-text mo ko. Talagang ako ang masusunod, no? I-text mo ko. Sa aming i-text line, that is 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Sa aming official fan page naman po at iFM Dagupan. Sa mga best natin na sinisimulan na po ang paghigop dyan ng mainit-init na kape, best friend. Naniniwala pa rin ako na masarap ang kape sa umaga. True lalay. Yung mga iba kasi, mga best, ang kape moments nila nagsisimula ng bandang alas 8. Para mas masarap ang kape, gumising ka ng maaga, best friend. At syempre, hindi lang basta kape. Kasi pwede rin na pampainit ng ating tiyan at pampagana sa umaga ang Milo. Sa mga best natin na nagmamilo, pwede nyo po nga ipagpalit ang sachet ng Milo sa aming himpilan, mga best friend. Dahil 2 sachet ng Milo
marshmallow powder 22 grams. Isang coupon na yan. At syempre, 2 sachet ng Milo Nutri-Up 24 grams. Isang coupon na rin yan. Tignan niyo po yung pakete ng inyong Milo, mga best friend. Kung ang expiration date niya ay April 2018 onwards, tatanggapin namin yan, mga best friend, para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Dahil magaganap na po ang ating first weekly draw, November 24, 2017. Araw yan ng Friday. Maaari kang manalo ng 2,000 cash, 4,000 at sa ating grand draw, 500,000 cash. At syempre, mga best friends, sa mga nagtataka dyan kung bakit nga ba ganito ang ating panahon, inulan kahapon, no? Ang Dagupan, ang Pangasinan, mga best friend, lakas ng hangin. Para sa mga nagtataka dyan, mga best, bagamat wala pong bagyo o low pressure area, mga best friend, meron po tayong 3 weather system na nakaka-apekto po sa ating bansa. Unang-una dyan, ang hanging amihan o kaya naman yung tinatawag natin na northeast monsoon na nakaka-apekto po sa extreme northern Luzon, mga best friend. Pangalawa naman po ang tail end of cold front na nakaka-apekto sa eastern at northern central Luzon. At ang panghuli naman, yung trough na tinatawag o kaya naman yung through of LPA, yung extension po ng low pressure area, mga best friend, na nakaka-apekto po sa may southern Mindanao. Dito po sa Luzon, makakaranas po tayo ng kalakalat na pag-ulan dahil po sa tail end of cold front. Sa Pangasinan, makakaranas tayo ng localized thunderstorm, lalong-lalo na po sa gabi, mga best friend. At meron po tayong nakataas na gale warning sa northern seaboards po ng northern Luzon. Kaya naman iba yung ingat tayo, mga best friends natin na maglalayag dyan. At syempre, dahil papalapit na po ang Kapaskuhan, 34 days to go na lang Pasko na, mga best friend. Meron pong paalala sa mga namimigay ng limos and at the same time yung mga namamalimos, mga best friend. Eto nagpaalala po ang Task Force for the Protection and Prevention po ng Street Values ng Dagupan City sa mga namimigay ng limos na tumulong po tayo sa tamang paraan. Ayon po kaya Chairperson Laila Natividad ng Task Force for the Protection and Prevention of Street Values ng Dagupan City, meron po tayong Presidential Decree 1563 o kaya naman tinatawag natin na Anti-Mendicancy Law sa Pilipinas na nagbabawal po na manlimos o mamigay ng limos, na kung saan ito po yun ay nakakapag-create pa, nakakapagtaas, nakakadagdag ng krimen sa bansa at dito po sa Dagupan City, mga best friend. Sa ngayon po dito sa Dagupan, this November, meron na po silang na-rescue na 50 na batang namamalimos. Yung mga bata na yun, mga best friend, dinadala po doon sa kanilang opisina at pinapatawag po yung mga nanay nila. And pagsasabihan po yung nanay, kapag inulit pa ng mga bata, mga best friend, meron na po susunod na karampatang parusa para po sa kanila. At yung mga kawani po ng mga Task Force for the Protection and Prevention, time to time, mga best friend, nag-iikot po sila sa buong Dagupan City. At etong anti-mendicancy law, mga best friend, inilabas lamang to ng former president na si Ferdinand Marcos noong 1978. At ang nakakaloka dito, best friend, kasi 20 pesos yung mga yung lalabag, yung mga namimigay ng limos, merong 20 pesos na multa para sa inyo. Nakakatakot. 20 pesos. Kasi may mga karampatang may mga karampatang responsibilidad yan. Both parties. True, lale. Yeah. Sabi kasi nila, palapit na yung Pasko, give love. Bigayan daw. Bakit itong anti-mendicancy law? Bakit parang kasi parang siguro, best friend, ito parang inaano talaga nila, parang ini-implement talaga nila kasi parang i-discourage na maging umasa. Oo nga. Kasi parang ang local government parang gusto niya na teach them how to
catch a fish. Ayun. To fish. Don't just give them a fish. Yun, di ba? Oo nga. Bangus capital pa naman. Kaya dapat pala, pag naglimos, fish ang ibigay mo. Hindi, joke lang. O yan, syempre yung mga best friends natin dyan na estudyante. Hindi kasi, tsaka dumaramit po talaga yung mga batang sobrang naghihingi ng limos. Di ba? True. Sobrang ang daming mga bata talaga. Kahapon lang dito sa may sa may paradahan, dito sa atin, meron dyan best friend. Yan, ikaw ba best friend, naranasan mo yung ganyan, di ba? Yung nalapitan ka, tapos talagang isang kanta lang kakantahin nila. Grupo yan sila, isang kanta lang. Magkano binigay mo? Naranasan namin kagabi yan dyan sa may dyan sa may isang convenience store dyan sa may Tapwak. Ayun, mga bata dun, no? Linya-linya. Pero isang kanta lang yan. Galing. Ano kinanta nila? Basta isang network. Ano ba yan? Pero yung previous years pa yun. Yung jingle na yun ng previous years. Okay. Parang Christmas ID pa. Oo. At syempre para naman sa mga estudyante dyan hindi pa gumigising sa mga oras na to, gising na mga best friend dahil lang DepEd nagpaalala na labanan yung fake news tungkol po dun sa hindi lang DepEd pati ibang mga news entity. Oo, basta mga malalaking network dahil yung hashtag walang pasok, Diyos ko. Nagkalat na. Nabiktima tayo doon. Totoo naman yung RRD, yung para sa mga teachers, meeting ng mga teachers itong darating na November 28-29. Pero, ang nilinaw ng DepEd, wala silang official announcement na walang pasok. Tama. Tamad-tamad kasi ng mga iba dyan At ang dami natutuwa. Tama na po yung pag-share po ninyo. Punta na lang po kayo doon sa DepEd website. Yung Twitter nila at Facebook nila, DepEd Philippines, mga best friend. Huwag katamad-tamad. Okay, so yung pong announcement ng DepEd at CHED, study hard. Please study hard. Yun po. Yun ang maganda doon. Ayan, marami po tayong mga balita dito na yung mga best friend natin. Katulad nitong paalala nga sa mga nagbibigay ng limos. At least alam mo na, hindi ka mamumultahan. Tama. Diba? Pero, nagbigay na ako sa kanya? Ako pa namultahan? Parang ganun, di ba? Ako pa may kasalanan. Hindi, kasi para i-discourage ng LGU, ng state, ng gobyerno, na sanayin tong mga tao na to na manghingi at manghingi lamang. Ayan na. Huwag kayong makulit. Good morning. Sana absent ka ngayon na pupunta dito po. Kasi kahapon, nagbigay na po ako. May schedule. May schedule yun. Uy, wag ganun mga best friend natin. At saka, ngayon naman siguro, bigyan mo na ng pagkain. Pagkain na lang. Diba? Pagkain na lang talaga. National Children's Month din ngayon. True lale. Filipino Values Month pa man din ngayon. Ayan. Siguro, pakainin. Kaya kung medyo makaluwag-luwag ka, regalo ka, mga kitchen showcase, gano'n, diba? Malilimos, nice, dali lang pupunta lang ako ng mall, babalik po ako dito. Pagbalik mo, kitchen showcase na agad, diba? Kaya naman mga sunset, ganyan. At kung mayaman ka talaga, patayuan mo na ng bahay. Diba? Or adopt a child. Oo, diba? Ganda yun. Hanap ka nililimos ka. Walalay nanay mo. Ganun. Nongga po na galala siren. Kumunta na. Ako nang bahala sa'yo. Uy, kailan lang yun? I-comment lang natin mga poso, mga poso traffic enforcer. Yan, saludo po kami sa inyo. Dahil nakita ko sila actually, pero medyo 2 weeks ago. Ngayon ko lang naalala, kasi ngayon ako nagprograma may tinulungan silang bata dyan na medyo parang kulang sa pag-iisip. Yan, special child na takot dyan. Tapos parang nilagay na sa patrol para pakainin. Nirescue nila. Uy, maganda yan. Diba? Kasi minor de edad pa yung Sinagep. Special child. Sige. Mga pagtulong, ganyan. Ang babait natin ngayong umaga. Sa ating pagbabalik mga best friend, ang inyong mga pagbati, susunod yan, text mo lamang po kami sa aming iText line. That is 0949-614-0306. Best friend Alan Lambingera, kasama niyo po. Best friend kabayan, JJ ang nagbabalik.
Ganda yun TTH. ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala,
pa lang napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at lesson sa man. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibihag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. iFM ay aking best friend. Isang gabi sa loob ng isang bar. Hi, Miss. Miss, nabighani kasi ako sa ganda mo. Pwede bang malaman ang cellphone number mo? Ibibigay ko lang sa yung number ko kung meron kang BMW, malaking bahay sa Boracay, malaking sweldo, at saka milyones na pera sa bangko. At sa tingin ko naman, wala ka nun. Kaya ang sagot ko, no! Sa totoo lang, wala akong BMW kasi meron akong Ferrari. Wala akong bahay sa Boracay kasi meron akong isla sa Palawan. Di ko naman kailangan ng malaking sweldo kasi ako naman ang may-ari ng kumpanya. Wala naman akong milyones sa bangko kasi may bilyones ako. Akin nga tong bar na to eh. Ay! Klase! Ang klasik talaga! Klase! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Alam mo best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alisplema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at iFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na iFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa iFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:40 na. iFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. iFM ay aking best friend. iFM ay aking best friend. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ladies, let your hair down. Let your hair down. We's about to get out. Oh my God. This
girl straight and this girl nah. Tipsy off that piece of rock like la la la. Ching-a-lang-lang, ching-a-lang-a-lang-lang. Jeans so tight I can see loose change. Do your thing, girl, do that thing like la la la. Cut them pretty basic girls trying to press each other, and the undercover freaks who ain't done but trouble. Baby, I'ma tell you some only 'cause I love you. People all around the world, sexy mother. Get ugly. Yeah. Get ugly. You're too sexy, man. You're too sexy, man. So sexy. Damn, that's ugly. Bruh. I can't even lie. I'm about to be that guy. Someone else gon' have to drive me home. Bang a rang, rang, bang a ring a rang, rang. Bass in the truck, vibrate that thing. Do your thing, girl, do that thing like. Cut them pretty basic girls trying to press each other. Undercover freaks who ain't done but trouble. Baby, I'ma tell you some only 'cause I love you. People all around the world, sexy motherfucker. Get ugly. Get ugly, baby. Yeah. And everybody say, get ugly. You're too sexy, man. You're too sexy, man. So sexy. Damn, that's ugly. Hey, Rick. This bitch give me that ugly face, man. Everybody, lose control. Let's get ugly. Dysfunctional. Everybody, lose control. Let's get ugly. Dysfunctional. Cut them pretty basic girls trying to press each other, and them undercover freaks who ain't nothing but trouble. Baby, I'ma tell you some only 'cause I love you. People all around the world, sexy motherfucker. Like it up, then pass that. Everybody, lose control. Let's get ugly. Dysfunctional. Get ugly. Too sexy, man. Too sexy, man. So sexy. That's ugly. iFM, best friend. Drink. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la.
Drink. Swalla la la. Swalla la la. Shimmy shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Girl, na swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Cause the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. If you're feeling thirsty, come on, take a seat. Cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Young Money. Swalla la la. JT. Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, yeah. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. iFM ay aking best friend. Eto na ang iFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, patama ka ng patama. Tatamaan na kita eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama
ka dyan? So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Pang-10 kumain, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na iFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at iFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:52 na. Kabayan JJ Ella Lambingera. iFM! Ang best friend mo! Bugatan! Best friend kabayan JJ, may tumitrending ngayon. Ito ba yung bata? Hindi. You're so mean to them. Matagal na yung video na yan, actually. Hindi, ano lang to. Recently lang to. Yan yung kasama niya si Kimi eh. Oh. Ay, matagal na ba yung 2 weeks? Oh. 1 week pa lang naman nakakalit. Pero eto, trending kasi ang isang OFW sa Singapore na kung saan tinulungan siya ng kanyang amo, best friend kabayan JJ, na ipagamot yung kanyang aneurysm. Why so nice to them? Nakawagit over doon. O talaga? Oo, tinulungan siya. Talaga nga ipinagamot siya, best friend kabayan. Grabe. Ilan ang mga mabubuting mga tao ang gumagawa ng ganyan. At isang miracle lady daw siya kasi akala niya that time is wala na talagang pag-asa. Pati yung mga doktor daw, best friend kabayan JJ, may tuturing na milagro talaga yung nangyari dito sa isang OFW na ito. Oo naman. Alam mo kasi may mga instances na gusto na nating sumuko eh. Gusto nating isuko ang lahat. Kahit nang hindi naman yung mga bataan or yung pero gusto nating isuko ang lahat kasi syempre parang wala na eh. Lose hope. Financially drained ka. Emotionally restrained. Ay, wow, strange. Physically strange. So diba? nagagaling yung mga yan. So ngayon, ito naman ay may ginagamit naman syempre ang Diyos para mabigyan ka pa ng another hope. There's always be a hope. Alam mo kasi, the prayer, when we're going to pray, minsan di ba parang hindi natutupad? Akala lang natin yon. Akala lang natin yon. Hilig tayo sa akala-akala eh. Tsaka sa prayer best friend, alam mo yan, kunyari kung mananalangin ka, lagyan mo ng action. True lale. Gusto ko Lord, ayoko ng tuyo ngayon. Gusto ko po, tinapa po ang gusto kong ulam. Hindi ka lang gumagalaw. Oo nga, hindi ka naman bumibili. Bili ka din. Huwag
ganun. May pambili ka naman. Diba? Bakit nagpapalibre ka? Ayun, mga pusa yun. Pero ito, ang galing ha, nilibre siya ng operation. Pero hanggang ngayon, best friend kabayan JJ, meron pang tirang 3 million na kailangan nga bayaran sa hospital. At inuunti-unti naman yung bayarin doon. Ayan, pero at least tinulungan siya ng kanyang amo kasi ilan lamang yung mga amo na medyo merong konsensya talaga. Tama ka dyan. Mabibilang yan. Lalo na kapag ibang lahi. Di ba? Ba't ko tutulungan to? Hindi ko naman to... Kamag-anak ka. Tsaka hindi ko naman kalahi. Wala naman ako mapapala, sabi yun, ganon. At least may mga tao na ang nasa isip nila, we are a citizen of the world. There's no boundary in helping. Masaya sa Charity begins at home. Masarap sa pakiramdam na meron kang naisalbang buhay. Correct. Eto batiin natin to, best friend kabayan JJ, #iFM ang best friend ko. Good morning Kuya Jay at Ate Ella, I miss you ng isang sako. Pabati daw kay bibi niya na nagkakasakit na love sick daw, galing kay Jomar Tumanen. Pagaling ka bibi ko, love na love ka ni ako. Bibi mo to, galing kay Texter Porten. Mga bibi nyo Bibi. Yan. Eto pa. Sa pwede magpapalit po, punta po kayo kapag Metro Manila po. Punta po kayo ng 93.9 or DZXL Manila. 558. Sa Guadalupe po yun. Yung mga nagtatanong po ng aming promo, mga best friend natin. Yung promo natin, di ba? Oy, sama na sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Pero bago mo lang lahat, Mar Dave, yan, hi sa'yo. Tapos si Jim Var, na ng kanyang gustong yan? Kanta. Wow, hi sa'yo. At syempre kay Sarah Bautista de Vera, good morning daw. Batiin daw natin sila sa mga taga-Bunlag, Kalasyaw, pati na rin kay mama ko na palagi po nakikinig sa inyo. Yun lang po, papasok na po ako sa school at pa-request ng kantang Baby Shark. Na-apply na natin yan. Maraming salamat. Hi, good morning Ate Hela. Pabati po kami ang tita ko, si Daisy, na magba-birthday po ngayon. Happy birthday sa tita ko na nasa abroad. Nasa abroad ba siya? Magandang umaga po, DJ Ella, kabayan JJ. Tagal mong nawala, na-miss ka namin tuwing umaga. Kiss mo nga, kabayan! Tuwing umaga. Na-miss ka nila Lahat ay masigla. O ilang gram ba yung surf? Oy, best friend, meron tayong 61 grams o kaya naman 65 grams para sa ating Surf Rose Fresh. Ayan, lalo na yung mga naglalaba po dyan, mahilig-hilig po magkusot-kusot po, gusto medyo mabula-bula, tapos mabango-mabango. Bongga ang surf. Dahil ang gamit mo ay Rose Fresh or kaya naman Purple Blossoms. Blooms. Blooms pala. Purple blooms or cherry blooms. Sama na kayo. Ito mga to, mababango to, tapos mabula pa. Tanggal talaga yung mga mga mancha na kailangan tanggal. Mabango pa, best friend kabayan. At higit sa lahat, best friend, yung 61 grams niyan at 57 grams respectively, ay isang coupon na po yan. Ang bongga, diba? Yung dalawang sachet po ng Surf Rose Fresh, 61 grams, or dalawang sachet po ng Surf Purple Blossoms, 57 grams, or dalawang sachet ng Surf Cherry Blossom, 57 grams, ay tigi-isang coupon na po ang correspondent yan. Okay, kapag yan po, meron na po kayong naipon yan, medyo marami-rami na, punta po kayo sa estasyon. Yun. Huwag naman po yung medyo maputik-putik po Sana nalinisan nyo naman po yung pagpalit nyo na yan mga best friend. Kung kaya naman po kayo pupunta dito na may laman pa po. Ilagay nyo muna po sa garapon bago nyo po i-turn over sa amin. Oo nga. Hindi kami maglalaba dito. At sa mga best friend po natin dyan, i-fill up na po yung mga details po doon sa coupon. Napakadali lamang yung mga details po doon. At lagyan po ng designated RMN station nationwide. Dito po sa Dagupan, syempre, iFM Dagupan. At syempre, matatagpuan po tayo 3rd floor Marigold Building, MH Doppler Street, Dagupan City. Bakit sinabi namin na dapat linisan nyo muna or wag mo nang putik-putik? Kasi yung proof of purchase po natin po considered na 75 complete dapat in good condition and brand name is complete and readable dapat. Mahalaga yun mga best friend Kaya naman sali na susunod na po. Deadline natin para sa ating first weekly draw mga best friend. Magpapalit po kayo 10 a.m. to 3 p.m. Monday to Friday only po yan mga best friend. Okay, Friday. Kaya sama na Susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation, at tabayan ng mga mainit na balita. Handog po ng RMN. Dito lamang yan sa iFM Dagupan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM
best friend ko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan humisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide, the Sound of the Nation, napapakinggan po live nationwide sa pamamagitan ng ating mga RMN radio stations and affiliate stations. Ganun din sa pamamagitan ng WRMN sa New York, USA. Kaya mabuhay tayo, Pilipinas. Umaga ngayon ng Martes, mga kasama. Ako po ang inyong Radyoman, Ronnie Ramos. Yan po ay November 21, 2017. Ako po si Radyoman AJ De Los Reyes. RMN News, panahon. Sa ating balitang panahon ay Jay, tatlong weather systems daw nakaka-apekto ngayon sa bansa. Una ay ang hanging amihan na naka-apekto po sa dulong Hilagang Luzon. Pero pwede kang mag-hike sa Mount Babuyan, kaya lang asahan mo may hinang ulan kasama na sa lugar ng Batanes. Ang ikalawa naman pong weather system ay yung tail end of cold front naman. Diyan po sa silangang bahagi ng Northern at silangang Luzon. Kaya sumilo kayo sa balay na Santiago sa Isabela dahil magiging maulan kasama ang Cagayan, Aurora at ang Quezon Province. Kuya Ronnie, ang mag-white water rafting tayo dyan sa Cagayan de Oro. Sa kabila naman ng trough o extension ng low pressure area na nagpapaulan sa katimugang bahagi ng Mindanao. Pero huwag kayo mag-alala. Makaliwala sa mga panahon sa Visayas at Metro Manila, yun nga, nakasahan po yung ilang mga panagdaliang pag-ulan. Ito ang mga sumusunod na temperatura sa mga sumusunod na lungsod. Dito po sa Metro Manila, 25 degrees Celsius. Sa Davao ay 27 degrees centigrade. Sa Davao City, 23 degrees Celsius. Baliktad na sa Cebu City pala yun. Kanina. Sa Cebu City, 27 degrees centigrade. At yan ang ating RMN News Nationwide panahon. Samantala, tuloy-tuloy na tayo sa ating mga balita.
Matapos ng 5 linggong magkakasunod na dagdag singil, mayroon ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Nagtapyas ng 50 sentimos sa kada litro ng gasolina ang mga kumpanya ng langis at 15 sentimos naman sa kada litro ng diesel. Habang 35 sentimos ang ibinaba ng presyo sa kada litro ng kerosene o gas. Samantala, kinumpirma ni Energy Assistant Secretary Leonido Pulido III na bumuo na sila ng task force na mag-iimbestiga sa sunod-sunod na taas presyo sa petrolyo. Ito'y matapos na dumaing ang grupong laban consumer sa DOE para paliwanagin ang mga kumpanya na langis sa sunod-sunod na dagdag singil. Nag-usap-usap ba kayo na pare-pareho kayo magtataas ng presyo? Nag-usap-usap ba kayo para magbaba ng presyo sa isang lugar? Yung mga gawain na posibleng hindi maganda para sa ating mga bumibili ng gasolina. Nabatid na sa 5 sunod-sunod na oil price hike, umabot na sa halos 3 piso ang iminahal ng gasolina at 1.75 naman sa krudo. Samantala, pinamamadali na ni Senador Sani Angara sa kanyang mga kapwa mamabatas ang pagpasa sa panukalang palawigin ang 20% discount ng mga estudyante. Sa ilalim ng Senate Bill No. 1597, bibigyan ng diskwento ang mga estudyante sa pamasahe sa jeep, bus, UV Express vans at taxi. Sakop rin ng panukala ang mga transport network services gaya ng Grab at Uber. Target din ito na saklawin ang Metro Rail Transit at Light Rail Transit o MRT at LRT, maging ang mga domestic flights. Ayon kay Angara, ang pagpasa sa panukala ay makatutulong sa mahigit 20 milyong private at public students, lalo na ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Kapag naisabatas, epektibo na rin ang discount sa buong taon kasama na ang weekend, summer breaks at holidays. Pero hindi saklaw ng panukala ang mga kumukuha ng postgraduate studies, masteral at doctoral degrees. Ang mga lalabag na transportation utilities ay pagmumultahin ng 5,000 hanggang 200,000 piso. Mari namang itanggi ng Department of Education o DepEd na may umaraing itinanggi na mayroon silang inilabas na suspension ng klase sa pamamagitan ng isang social media. Nabatid na kumalat sa Facebook page ang anunsyong walang pasok sa November 23, 24 at 27. Sa interview ng RMN kay Education Undersecretary Tony Cito Umali, alamin nila ang nasa likod ng pagpapakalat ng maling mga impormasyon. Ang ating mamliling briones ay pinapa-check po paano po ba nangyari ito, sino po ang may-ari ng account na ito. Meron po mga ganung mga hakbang tayong ginagawa po yung deped.gov.ph. Okay. Yung amin pong Facebook account or Twitter account. Paalala ng ahensya, pumunta lamang sa mga official page at website ng mga ahensya ng pamahalaan para makatiyak ng beripikadong impormasyon. Samantala, pinamamadali na sa Kamara ang pagpasa ng 2 kontrobersyal na panukala. Ito ang Divorce at Same-Sex Marriage Bill. Ang kay House Deputy Speaker Gwendolyn Garcia, ang House Bill 6027 o yung Divorce Bill ay magbibigay ng karagdagang grounds at mapabibilis ang proseso ng dissolution o yung pagpapawalang bisa ng kasal. Ang House Bill 6595 naman o yung Same-Sex Marriage naman ay gagawing legal ang pagsasama ng mga taong parehas ang kasarian at magbibigay ng pagkilala at proteksyon mula sa Estado. Ang mga nasabing panukala ay iniyakda ni House Speaker Pantaleon Alvarez. Target ng Kamara na may pasang divorce bill bago ang Christmas break ng Kongreso sa Disyembre, habang isasalang naman sa plenaryo sa kaparehas na buwan ang same-sex marriage bill. Problema ngayon ng Department of Health o DOH at Commission on Populations POPCOM ang kakulangan ng mga medical staff na marunong magkabit ng subdermal implants. Ito ay kasabay ng pamamahagi ng 200,000 pirasong may expire ng implants ngayong Setyembre o sa Setyembre ng susunod na taon. Paliwanag ni POPCOM Executive Director Dr. Juan Antonio Perez III, epekto ito ng 2.5 taon na Temporary Restraining Order o TRO ng Korte Suprema sa mga contraceptives. Aminado rin si Perez, nagkakaubusan na rin ng birth control pills. Nung panahon naman ng TRO, hindi makapag-train ang DOH dahil parang violation yun ng TRO. So ngayon, naghahabol pa kami ng training muli ng mga nurse, doctor, midwife. Sa kabila nito, tuloy-tuloy pa rin ang paglalagay ng subdermal implants at maaaring sumadya sa wellness center ng POPCOM na nasa Mandaluyong City sa mga gusto naman ng natural na family planning method.
Samantala, hinamon naman ni House Speaker Pantaleon Alvarez si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno na humarap sa pagdinig ng impeachment complaint ng Kamara laban sa kanya bukas, Miyerkules, November 22. Giit ni Alvarez, isasampal at ipapakain niya sa mga abogado ni Sereno ang papel kapag naglabas ng Temporary Restraining Order TRO ang Korte Suprema kaugnay ng impeachment case ng punong maestrado. Ulitin ko yan at isampal ko sa mukha nila, pakakain ko. Sabihin mo, mag-NCLE muna sila. Malino na exclusive yung jurisdiction ng House of Representatives. Ang kahira ng mga abogado yan. Pero giit ni Sereno, wala siyang planong umatras sa reklamo laban sa kanya. Anya, hindi niya alam kung paano nagkaroon ng beripikadong reklamong si Attorney Larry Gadon, gayong hindi sila magkakilala. I don't know how he can come and execute a verified complaint and say that he knows, as a matter of personal knowledge, all the allegations that he has said against me. On many counts, those points are actually perjurious because I don't know him at all. I've never met him. Sinabi pa ni Sereno na tanggap niyang gusto siyang patalsikin ni Pangulong Rodrigo Duterte pero nanindigan ng punong maestrado na hindi siya magbibitiw sa kanyang pwesto. Nilinaw naman ng Malacanang na hindi kasama sa mga planong ideklarang terorista ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Communist Party of the Philippines at National Democratic Front of the Philippines. Ito'y kasunod ng pahayag ng Pangulo na aalisin niya sa kategorya ng legal entity ang New People's Army. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi kasama ang CPP and DF dahil hindi naman krimen ang maging komunista. Naniniwala naman si Labor Secretary Silvestre Bello III at Chairman ng Government Peace Panel na ang naunsyaming peace talk ay dapat pag-aralang mabuti ng Pangulo. Samantala, walang plano ang Malacanang na sibakin sa pwesto si Transportation Secretary Arthur Tugade sa kabila ng panawagan ng ilang mambabatas na sibakin na siya sa serbisyo. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi naman nagtuturo ng sisi ang palasyo pero sadyang namana lang ni Tugade ang problema sa MRT Line 3. Umaasa naman ang palasyo na mabibigyan na ng emergency powers ang Pangulo para masolusyonan ang problema sa MRT at sa matinding trapiko. Ang sabi ng Presidente nung una, kung kinakailangan magkaroon pa ng special powers para dito sa MRT, yun ang kanyang nais magkaroon. At ang Kongreso naman po ay patuloy ang proseso para mabigyan siya ng ganyang mga kapangyarihan. Hindi naman ang komento si Tugade o hindi naman nagkomento si Tugade tungkol sa mga problema sa MRT at hindi rin anya siya magre-resign tulad ng ipinapanawagan ng ilang mambabatas. Hindi lahat ng problema ina-address yung resignation. Only the President can ask me to resign. Yan po ang mga tinig ni na Presidential Spokesman Harry Roque at DOTR Secretary Arthur Tugade. Oras natin sa buong kapunuan. Samantala, binuksan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kompetisyon para sa mas mura, mabilis at maayos na serbisyo ng telecommunications sa bansa. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, pinayagan na ng Presidente ang China na magpasok ng isa pang telecommunication company sa Pilipinas sa naganap na bilateral meeting ni Pangulong Duterte at Chinese Premier Li Keqiang. Bukod pa niya ito sa nilagdaan ng Pilipinas na kasunduan sa affiliate ng Facebook o ang Luzon Bypass ng Pacific Light Cable Network na magbibigay ng 2 terabytes internet speed sa bansa. These 2 terabits is equivalent to the current capacity of the duopoly operators today. Ang tinig ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque. Samantala, kakausapin ni House Speaker Pantaleon Alvarez si Pangulong Rodrigo Duterte para isama si Justice Secretary Vitaliano Aguirre sa senatorial slate ng PDP laban sa 2019. Ayon kay Alvarez, gusto niyang mapasama sa senatorial balls ng PDP laban si Aguirre at nakahanda siyang suportahan ito. Anya sa mahigit 100 panukalang naaprubahan ng Kamara at iniendorso sa Senado noong first regular session ay 10 lamang dito ang naging ganap na batas. Susuportahan ko po yung kandidatura ni Secretary Vit Aguirre. Kakausapin ko po yung ating Pangulo kung po pwede, pahiram muna si Secretary Vit Aguirre sa Senado upang bumilis-bilis naman yung mga pagpasa ng mga batas doon. Sinabi naman ni Aguirre na hihingi muna siya ng basbas sa Pangulo kung papayagan siyang tumakbo sa eleksyon. Sa aking kwan dyan, what will be, kesera-sera. Kaya kung
kung anong hinihingi ng panahon o pagkakataon, but definitely it will be, much will depend on what will be the opinion of the President. Nauna nang sinabi ni Alvarez na isasama rin niya sa senatorial slate ng PDP laban sina Presidential Spokesman Harry Roque, Assistant Secretary Mocha Uso ng Presidential Communications Office, Congressman Albi Benitez, Carlo Alexi Nograles, Geraldine Roman, pati si Presidential Political Advisor Francis Tolentino. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mula sa iba't ibang bahagi ng ating lalawigan, dumako naman tayo sa kinaroroonan ng sa may bahagi ng lalawigan ng Legazpi. Sunod-sunod na pag-atake ng New People's Army sa Bicol, pinag-aaralan na ng Philippine Army at Philippine National Police. Ang detalye ng balita sa pamamagitan natin kasamang si Radyoman Leo Barziliano. Pinag-aralan ngayon ng Philippine National Police at ng 19th Division ng Philippine Army ang inalunsad na pag-atake ng sunod-sunod ng mga bandidong teroristang NPA, bate na rin sa naging mensahe ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pag-atake ay ikinasa sa lalawigang isla ng Masbate, Sorsogon, Albay, kung saan ikinasabi ito ng ilang miyembro ng Bureau of Air Management and Penology, Philippine National Police at Philippine Army, at sabay din na pagtangay ng kanilang mga bonus at cash gift na tinanggap para sa pamilya ng mga biktima. Sa ngayon, ang pagpupulong ay lalong papaigtingin ang internal security operations sa mga nabanggit na lugar. Magdadagdag din anya ng tropa ang hanay ng Philippine Army AFP, ganon din ang hanay ng Philippine National Police, wala namang sa Regional Public Safety Month Battalion. Iti para anya, tuloyan ang tutukan ang mga lungga na anya nito ay pinagtataguan sa kanilang mga lugar. Ito yung Radyo Man, Leo Barcelona, mula sa lansod ng Ligas Pinalabigan ng Albaybico Region, Tatak, RMN. Panawagang Red Wednesday ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines bilang pagkondena sa extrajudicial killings isasagawa ng Diocese of Bacolod bukas. Alamin natin ang detalye mula kay Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Diocese ng Bacolod na lahok sa Red Wednesday na ipinawagan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines na magsuot ng kulay pula na t-shirts para ipakita ang pagkondena sa nangyayaring pagpatay sa mga Kristiyano sa buong mundo. Umpisa bukas Nobyembre 22 hanggang Nobyembre 26, isang religious procession ang gaganapin tuwing alas 5:30 ng hapon. Kasunod nito ang misa sa Bacolod San Sebastian Cathedral na pangunahan mismo ni Bacolod Bishop Patricio Buson. Nanawagan rin ang simbahan sa publiko na magsindi ng kandila sa mga simbahan para ipadama ang religious freedom at respetuhin ang buhay ng tao na siyang tinuturo ng Biblia. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Balita sa Ibayong Dagat. Sa ating balita ng Ibayong Dagat, pinatikos ang isang mataas na opisyal ng India matapos ang pag-ihi nito sa pampublikong lugar. Nag-viral sa internet ang video ni Minister Ram Shinde ng Maharashtra State Government kung saan umihi dito sa gilid ng kalsada. Ayon sa nakapanood ng video ay tumataliwas ang ginagawa ni Shinde dahil sa isinusulong ng kanilang gobyerno sa paggamit ng banyo. Depensa naman ito na hindi niya napigilan ang tawag ng kalikasan at wala siyang palikuran nang mahanap niya, kaya napilitan na lamang itong umihi sa gilid ng kalsada. At yan ho ang naging kabuuan ng ating mga balita dito sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa mga o sa inyo lahat, nakasama ninyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako inyong Radyoman Ronnie Ramos sa ngalan ni Bandio Meras. At Radyoman AJ De Los Reyes, ito po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Happy holiday in the Philippines. This is iFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, iFM. iFM ay aking best friend. Malabilabir ka, ang tanggapoy ka kanay babagam. Nayari ka? 104.7
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na iFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at iFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:23 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. iFM, best friend mo at best friend ko. iFM, best friend mo at best friend ko. Wala na pa
tapas at the bar is where I go. Me and my open my heart. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Dapat powerful and efficient, like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alisplema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa